It. Sa Pusoy Way, ang mga baraha ay may rankings. Kung gusto niyong matutunan kung paano ito laruin, kailangan alam niyo muna ang mga rankings na ito. Ang may pinahamataas na rank ay ang Royal Flush. Ang Royal Flush ay samahan ng mga baraha na may parehong disenyo at sunod-sunod. Katulad nito. Ito ay isang Royal Flush. Pare-pareho silang spade, at saka magkakasunod sila. Sa post Way, ang may pinahat, mataas na value ng baraha ay yung alas or ace. At ito yung mga matataas na baraha. Ang sunod naman sa pinahamataas na rank ay ang straight flush. Sa straight flush, magkakasunod ang mga numbers or sila, yung baraha, tapos magkapareho din ang design. Ang pinagkaiba ng royal flush sa straight flush ay yung royal. Kaya nga royal kasi matataas na baraha yon. E ito, mabababa na yun nandito. Wala yun. Kung nandito yung ace at saka king, tapos i-remove natin to, royal yan. Pero dahil ito yung magkahasama, isa siyang straight flush. Parehong design, tapos magkasunod Pwede din ganito, hearts, tapos six, five, four, three, two. Ang sunod naman ay ang four of a kind. So four of a kind, may apat na baraha na pare-pareho, tapos yung isang baraha ay hindi na. Ang tawag sa kanya ay kicker. So dyan, two yung apat na magkahapareho. Pwede din ganito, seven yung apat na magkahapareho. Ang sunod naman ay ang full house sa full house, may tatlong barahang magkapareho at saka isang pair. So, tatandaan nyo lang sa full house, tatlong baraha magkapareho at isang pair. Ang sunod na rank naman ay flush. Sa flush, titingnan nyo lang yung design niya. Dapat pare-pareho. So, dito, ang design niya ay club. So, dapat pare-parehong club. Kahit hindi siya magkakasunod. Kasi kung magkakasunod sunod na siya, siya ay straight flush na at hindi na siya flush. So, pag flush, tandaan nyo, pare-pareho lang ang design. Ang sunod na rank na ay straight. Kapag straight, titingnan nyo naman yung numbers. Dapat ay sunod-sunod. Katulad nito, 98765. So, dapat laging limang baraha lang. Kasi yan ay na divide sa tatlo. Lima sa first layer, lima din sa second, at pangatlo ay yung tatlong cards lang. Sa straight ay mahalaga nating tingnan nyo yung numbers at hindi niya natitingnan yung design. Dapat ay sunod-sunod sila. Ang pang-apat sa mababang rank naman ay three of a kind. Sa so three of a kind, may tatlong number na magkakapareho na baraha. Tapos, yung dalawa, yung dalawang kicker ay iba na. Hindi siya pwedeng maging pair kasi kung siya, full house ang tawag doon. Sa so, three of a kind, tatlong magkapareho at dalawang kicker na magkaiba. Yan. Ang sunod naman ay two pair. Sa two pair, katulad nung pangalan, dalawang pares. So, ito, pares ang king, pares ang queen, tapos isang kicker na 7 Ang second to the last na rank ay ang one pair. Sa so one pair, or pair, ay isang pares lang. May isang pares lang dapat. Katulad nito, ace ang pares dito, tapos yung tatlo, kicker na siya, tapos hindi siya magkahapareho. At ang huli, ang pinakamababang rank ay yung high card. So, sa pangalan na niya, high card, dito nyo pagsasamahin or ilalagay yung pinakamataas na baraha. Kunyari, walang buo, like walang royal flush, straight flush, four of a kind, full house flush, three, three of a kind, two pair, at sa half pair. So, random siya, pero nandito ay merong mataas. di ba sa Pasoy Way, ace or alas yung pinakamataas na baraha. So, kahit wala siya or random siya, meron namang ace na nag-iisa. So, kapag meron ding high card yung kalaban, tapos pinaglaban kayo, tapos wala siyang ace, edi ikaw yung panalo. Yan. Random siya, pero ang highest card niya ay jack. Dahil, di ba, ang pagkasunod-sunod niya sa pasayway ay ace, king, queen, jack, ten, hanggang tuna. So, dito, jack ang pinahamataas niya or sa high card na set na ito. Ngayon naman ay ipapakita ko sa inyo kung paano ito laruin. Sa larong ito, merong 4 na maximum players lang or apat na membro ng tao lang ang pwedeng makasali. Tapos, kung saan nyo unang ibibigay yung baraha or kanino, bubunot muna kayo katulad nyo ito. Yan. Diba 10? Kung sino yung may hawak ng baraha sa kanyang unang bilang, edi kunyari ito, nandito. Dito yung may hawak ng baraha. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, dito ang unang magsak ng baraha. Hanggang magsak yung baraha. dito sa game na to, merong bangko or bunker. So, yun yung pagbabatayan ng players. Siya yung kakalabanin ng players. Ang unang binagsaka ng baraha or yung kaninang pinamigayan, yung start na pinamigayan ng baraha, ay siya yung magiging bangko or bunker. Dito sa game na to, kapag kunyari, tatlo lang kayo or hindi nyo na maximize yung apart na players, ayos lang yon Kasi, kunyari, dalawa lang kayo, pwedeng hindi nyo galawin yung mga cards na walang mem member. Kunyari, it, di dalawa lang kayo, pwedeng hindi nyo to galawin, pati ito, tapos, pwedeng maglaban kayo. Ito yung kanya, ito yung sayo. Tapos, pwede din namang, kung tatlo kayo, di inyo yung tatlong card or inya itong tatlong card tapos may isang set na hindi nyo gagalawin pading ito pading ito pading yon or yon kayo na ang bahala ito yung cards nung unang pinagbagsakan ko kanina so siya yung magiging banker so ang pag-aayos ng cards ay 'di ba 5, 5, tapos 3 dun sa taas. So, sa first layer, or sa fir first level, ay kailangan yun yung highest. ba diba, ang highest na rank ay Royal Flush. So, titingnan natin kung anong rank ang pwede nating magawa or kung anong highest or high rank ang pwede nating makuha or magawa dito sa kanyang cards wala siyang so makikita naman natin na wala siyang royal flush hindi pwede sa cards niya ang royal flush so baba na tayo sa straight flush so straight flush yung sunod sunod pero pare pareho ng design so wala rin kasi magkahaiba sila tapos ang sunod naman ay full house ay for of a kind sa four of a kind ay pare may yung four na cards na pare-pareho. So 7, tatlo lang, 'yung 7. So hindi pa rin kaya ang four of a kind. Tapos ang ang sunod naman ay full house. So sa full house, tatlong pareho, tapos isang pair. So pede at dito ang full house. yan. So ito yung sa ating first layer dahil siya yung high rank na nakuha natin. Tapos sa second parang wala na tayong mabubuo dito. Kasi magkakaiba na sila, parang ang random na nila. So pwedeng gawin natin is high rank na lang. Ay high card yung random, tapos yung mataas na lang ang ilalagay natin. So, pwedeng ito ganito. Yan. Pwedeng ganyan ganyan magayos ng card. Dito yung pinakamataas na rang, sunod yung pangalwa, tapos dito yung pwedeng random na talaga. Kung maganda yung cards na napapunta sa kanya, kung may isang mang pair or merong two pairs, edi dito natin ilalagay yon para mataas-taas naman. Kaso wala eh. So, high card na lang dito. Tapos, dito din high card na to kasi random. Tingnan na natin yung ano, cards ng mga player, ibang player. Ito naman yung cards ng second player. So, ang kanya ay full house, one pair or pair, tapos high card. So, kung mapapansin nyo, ba diba yung sa pair, meron siyang kicker. So, ngayon, explain ko kung anong ginagawa ng kicker. Kapag ganto lagi nyong sasamahan ng kicker ang pair or di kaya ay yung two pair at saka three of a kind. Kasi, dito sa kicker, nagbabase kung sino yung mananalo. Like, kapag yung second level din ng kalaban ay pair edi sa kicker na kayo titingin. So dito sa kicker ang tinitingnan ay yung highest, 'di ba? Ang highest nito ay 9. So kung ang sa kalaban na kicker ay ang highest ay 10, edi siya yung panalo. Pero kung nagkatao naman na ang highest ng kalaban na kicker ay 4 or 6 or 8 edi siya ito yung panalo. So, yon Tapos, ganun din dito. di ba diba, na-explain ko na na kung may queen or king or alas yung head ng kalaban, panalo pa rin yon kesa dito. Pero kung wala, edi ito yung mananalo. Ito naman yung set nung isang player. Siya ay flush, flush, tapos high card. So, dito, mapapansin nyo, kung titingnan nyo, kahit pareho siyang flush, ba diba? Ito, puro diamonds, tas ito, puro clubs. Eh, hindi pa rin siya tama. Kasi mali yung arrangement niya. set or kung may postahan, magbabayad pa yung player na to. Kasi, titingnan nyo maigi, ba Dapat ang first level ay mataas dito kahit pareha o pareho, makikita nyo na mas mataas to kasi nandito yung alas tapos nandito din yung king tapos di ba flash siya. eh ito alas pero jack mas mataas yung nandito which is king kaya dapat mas ito ay nandito tapos ito yung nandito so ayusin natin yan yan. tapos ito yung head ito yan. so yan So, yan kasi, ang pag, paglalaban dyan is by level. So, titingnan mo kung, kung ito ay mas mataas dun sa kanina, dun sa bunker, or yung second level, mas mataas dun sa second level niya, or itong head dun sa kanyang head. Ito na yung sa last player. Yan, ang kanya ay full house, one pair, tapos high card. Tapos, yung kanyang pair ay 9. Nga pala, nakalimut akong sabihin. Kunyari, parehong pair. Kunyari, ba diba, itong level niya, second level, at saka yung kanina ay parehong pair. Titingnan niyo muna yung pair niya. Yung kaninang pair ay 8, tapos ang pair nito ay 9. E mas panalo to. Pero kung nagkataon na pareho silang 9 or parehong 8 sa kicker na titingin. Titignan nyo lang naman yung kicker kung magkapareho yung pinagperan. Pero kung magkaiba, edi eh dito na sa kicker titingin. So, yun lang. So, ngayon titingnan na natin kung sino yung panalo. Pero... Dito sa Pilipinas, kapag talo ka, ang tawag ay pusoy. So, ito yung banker. Ang cards ni banker ay, or yung rank ay full house, high card, high card. Tapos dito sa player na to, siya ay flush, flush, tapos high card. So, diba dito, mas mataas ang full house kesa sa flush. Pero sa second layer naman, mas mataas ang flush sa high card. ba diba ang high card ay pinahamababa na? Eh, ang flush ay pang lima siya. So, edi mataas ang value nito kaysa dito. Or yung points, mataas. Eh, dito sa full house at saka sa flush, isa lang naman yung pagitan niya eh ito ay pang apat, ito ay pang lima. E eh dito, ito ay pang lima, ito ay pang una. Tapos dito na tayo magbe-base sa head. Dito ay, ang highest niya ay jack. Tapos 10. Ang highest naman dito ay jack. Tapos 8. So, mas panalo to kesa don sa banker. Tapos, dito naman, full house. Tapos pair. Tapos high card. Tapos, ang kanyang first level or first layer ay full house. Tapos, queen at saha 2. Dito, ang full house niya ay seven. Tapos, ang pair niya ay king. So, mas mataas yung, yung tatlo. Kasi, queen. So, it means ito yung panalo. Ganon, kapag nagkakapareho, titingnan niya na lang yung number niya. Kung alin yung mas mataas kung tatanangin nyo, bakit hindi yung pair yung pinagbasehan? Kasi, mas madami ito yung queen. So, ito yung pagbabasehan natin. Tapos, ang sunod naman ay yung second, which is nine, one pair. Tapos, ang kanya ay high card. So, ito na yung panalo. Dahil ang kanyang head din ay alas yung pinakamataas tapos ito naman ay jack so parang 3 points to ito ay 0 0 0 kasi nga laging ito yung mas mataas tapos dito naman tayo sa last player ang kanya din ay full house tapos pair tapos jack at 10 ang pinakamataas so dito 4 ang kanyang pinaham mataas sa full house. Tapos dito ay 7. So, ito yung panalo. Tapos dito ay pair. Pero ang kanya ay high card. So, ito yung panalo. Tapos dito ay jack and 10. Tapos dito ay jack and 8. So, ito yung panalo. So, 1, 1, 0. Tapos dito ay 1, 0, 0. So, ito yung panalo. Kasi naka 2 naman siya. Yung dalawang layer. Yung mas mataas or panalo. So, kung i-rank ira up, lahat-lahat, ang panalo ay ito. Kasi matataas yung value niya. Kung pagka-compare naman natin tong dalawa, flush lang to tapos ito ay full house. Pero isa lang naman yung pagitan niya. Tapos titingnan natin yung kanyang second layer. Ang kanya ay flush tapos dito ay one pair. So panalo to. Pero sa head naman tayo magbabase jack at 10 ang kanyang hayas. Dito ay king at alas. So, panalo siya sa head. Panalo siya dito at saka sa head. So, 2, 0. E dito, 1, 0, 0 siya. So, ito yung panalo. Tapos, kung irarank up naman, ito yung pusoy. Kasi, kung hindi nyo titingnan or babasehan yung banker, like, apat na players na Thank you guys for watching and sana marami kayong natutunan. Don't forget to like, subscribe and share this video to your friends or family. Thank you and God bless.